up guys? Welcome back to my channel again. So andito naman tayo sa panibago ko vlog mga bay. Okay, so kakatapos ko lang maligo. Fresh na fresh. So ay mga bay, andito na naman ako. So andito naman ako, mangungulit na naman sa inyo. Kung nakukulitan ka man, so subscribe ka na rin. Di ba? So okay mga bay, so magmumukbang kami. Ako pala, so kakain ako ngayon ng kamote mga bay. So ito lang kasi yun eh. Kunti lang mga bay, malilit pa. Pero okay na to, makain naman oh. So kain ka na to. Tara, kain tayo. Okay, so mga bay, ito, kakain tayo ngayon ng kamote. So mamimigay naman ako, meron naman dito. Marami pa. Pero ito lang niloto ko kasi baka hindi maubos, di ba? So hindi lang naman ako kakain to. Kakain din naman si mama. So okay, so kainan na! Oh, di ba? Ang laki pag dito sa cellphone, ang laki oh. Pero maliit pala rin. Okay, so kain ka ba ito? Hindi ko sa bahay oh. Ito lang yun. So tamang-tama mga kabay, mag 12:15 na. 12:15 ng tanghalian. So ito lang din yung pangtanghalian ko. Pangtanghalian namin pala. Sarap naman to eh. Tapos may ano, may bagoong, may ginamos. Ito yung ginamos. Oh, ginamos. Fresh na fresh. Okay, so mga bay, tara, kain tayo. Kainan na! So yun guys, simulan na natin kumain kasi gutom na ako eh. Let's eat together! Okay bro, kagamote. So may ano po dito mga bay. Di ba? Kimi pancit canton. So mas masarap to, ano? Ito. Ginamos bagoong with kamote. Kamote with bagoong. Ayun guys, okay, so kain ako eh, gutom na. May man. So tara mga bay, kain tayo. Ngayon lang ako na gano'n. Okay, kain tayo. So nama! Pag di, ganyan ka mukha, mahurot. Yun na ako. So mga bay, binalatan ko na. Tara! Oh, gusto mo? Next time na lang pag makapunta ka dito. Ha? Ngayon ako magsalita Makain pa ako eh. Gumain ka na. Tama ka ba? Ito yung tanghalian namin. Sug na ako nito. Mamaya na ako kain ng kanin. Pagkatapos nito, kanin na naman para tumaba. Diba? Si mama hindi pa kumain, si cellphone pa. Nagpe-Facebook pa. Mama! Mama! Ito kulay dilaw. Tapos may ano naman kulay violet. Violet. Tapul. Kaya tapul, violet. Diba? Tama. Bakit ako sa'yo So, ito yung kinakain pambukid. Pangbukid. So, mula na naman.
Lagi na. Oh, ito mga bay, oh. Ito yung violet. Ito yung isa. Oh, dalawang kulay. Gusto mo? Solohin mo yan. Naman. Joke lang. Tingnan mo siya. Tasla. Ma! Mama mga kabay, di ba ako makain? Hindi ko na lang ubusin to, pero kaya kong ubusin to eh. Meron na pa. Lucky me pansit canton. Kaya ito, pag laki may ano. Kamote lang, kamote with... Kamote, ang sa'yo, pass ka muna. Kamote with ginamos. Lugay mo man yung video, sila mo may kakao na niya. Mura na? Wala na eh? Ano na eh, kakao na kamaro. Mag-yukat na? Tagal lang eh. Uy, Ning! Ning! Sa mga bay, ito si mama kumakain ha. Uy, Ning! Si mama kong maganda! Bapo na. Dapat pag mukha ulit saba. Talagang oh. Pag-anga. Ay, sabang ka ng video ta. Ina, nga. Ay, nagbukbok. Ina nga lang. Hi! Ina. Ina. Ay na, Amos-amasod ano? ina kamote with ginamos. Oh. Mukbang. Buong! Oh, lagi. Lagi tak ada mah. Ina, tara kain. Ina, tara kaon. Kami na mo. Pati ako niya. Puti na ito na. Ito mo. Ano ang... Ginamos. Tah. Malapit mamag-commercial ginamos. Sa mga bay ah. Ito, marami pa. Apa? Panandong? Lagi, mo na. Ang gamay. Pagin marot. Hindi na makuha ako ha. Kailangan pa. Kung ito madaan. So, okay naman mga bay, matamis naman, pero mas masarap talaga pag may bagoong. Ginamos. Tapos sili. No? Suka. O sili. Sili, lagi suka. Sili, suka. Piling ng sukaan. Okay. Lain dah suka eh. Ano guys? Kasi ngagda. Nagdaro. Saw naman ang ano mo. Nako eh, isang nga. Namukas ako, nang labat ako. Nang labat. Nagkabo na pa. Maju. Ano, buutan niya bata. Ay, ako magkabot. Ang beauty na mo ko. Mawag na mo kahon. Nagbrak ako. Pagkasa na sila ma. Naman. Na sila. Kamu ako. Grabe. Sao man, iba ko ka ma. Kain tayo.
Kag ang kag awon ka mo te. Bahin ko, ngari ko makita. Uy, di naman ko makita. Ngayon ko. Diyan man yung i-upload. Sana man yung i-upload mo. So yan guys, si mama na lang kumakain. Ay, unod. Ta, nakunod na. Oh. Okay mga bay, at busog na kasi ako eh, so tama na yun, baka tataba na naman So, okay, so yun lang, di ba? Tamang kain lang. Okay, so mga bay, papatayin ko na to. So, good night. Bye-bye. Mama, bye-bye. Subscribe ka na. Bye. Subscribe ka na. Okay, so, babush!